44th season launch. Daluhong, a Filipino word for assault, signifies our response to social inequities with strength and aggression. The war against repression, tyranny, and injustice is ever escalating, and this year's lineup thrusts audiences right into the thick of it. The call to arms has been heard. Now is the time to join the fight. Samahan niyo kami sa paglusob na ito at sabay-sabay nating harapin ang mga sakit ng lipunang ating ginagalawan. Para sa unang salita, ang dekana ng Kolehiyo ng Arte at Literatura, Dr. Amihan Bonifacio Ramulete. Good afternoon, and welcome to the Wilfrido Maria Guerrero Theater, home of Dulaang Universidad ng Pilipinas, better known as Dulaang UP. Theater comes from the Greek word theatron, which means a place for viewing. While Augusto Boal, founder of the Theater of the Oppressed, argues that, and I quote, "The theater itself is not revolutionary. It is a rehearsal for the revolution." End of quote. Sana po ay maging bahagi ng ating buhay ang panonood ng dula. Iba pa rin ang karanasang makapanood ng nakikita ng harapan ng aktor, ang sets, costumes at props. Mas may dating, may tumataktak sa isipan. Kaya inaanyayahan namin kayong panoorin ang mga dula ng Dulaang UP upang inyong matuklasan ang tunay na kapangyarihan at halaga ng sining sa pag-ubog ng ating kaisipan at kamalayan. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta, nanood, nagsulat at nakibahagi nitong nakaraang season. At espesyal na pasasalamat sa front row at kay RS Francisco sa walang sawang suporta sa Dulaang UP at UPPT. Muli pagbati sa ika-44 na season ng Dulaang UP at ika-28 season ng UP Playwright Theater. Taus-pusong pasasalamat sa inyong pagdalo at magandang araw sa inyo lahat. Para sa unang pamamahagi, nagbabalik sa entablado ang Nana Rosa mula sa mga letra ni Rodi Vera at direksyon ni Jose Estrella. Walang limit ang panahon ng pag-ibig ng katarungan. Kung ginagulo ito, sinikreto sa takot na husgahan kayo ng iba, handa kaming makinig. Wala kayong dapat ikahiya. Hindi kayo ang may kasalanan nito. Itindig natin ang inyong dangal. Para sa ikalawang pamamahagi, ang Fuente o Veuna ni Lope de Vega sa direksyon ni Tony Mabesa. unang dula para sa taong ito. Pakinggan natin si Professor Banawe Miklat Jansen, Artistic Director ng Dulaang UP at ng UP Playwright Theater para sa mensahe ng Daluhong. Magandang tanghali po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aming season launch. Alam po namin na medyo mahirap pumunta dito sa UP, lalo na tanghaling tapat
at weekday, kaya maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na tiwala at suporta sa Dulaang UP. Salamat sa lagi ninyong presensya sa mga palabas namin. At syempre, isang special shoutout ng pasasalamat kay Ginoong Raymond Francisco at sa buong front row para sa pagkain natin ngayong tanghali at sa lahat ng tulong ng front row sa atin. Maraming salamat sa front row. Nagpapasalamat din ako sa mga estudyante ng Dulaang UP sa pamumuno ng production manager na sina Jules Podomo at Nicole Villanueva at stage manager na si Camilo de Guzman. Kina Steven Tansyongko at Annie Africa para sa mga video, tarpaulin, invitations at souvenir labels. Sa mga guro ng Department of Speech, Communication and Theater Arts, kina Ginoong Nico Arguelles at Binibining Christine Magpayo na publicity managers natin sa ikalawang taon, at kay Nico Verona na bagong marketing manager ng Dulaang UP. At sa suporta at kooperasyon ng buong DUP Advisory Council. Pasasalamat din kay Dean Ami Bonifacio Ramolete na matyagang nag-managing director ng isang taon kahit na sobrang busy niya bilang dekana ng isa sa mga pinakamalalaking kolegyo ng UP Diliman. Mahirap po siya na magpatuloy bilang dekana ng CAL sa susunod pang 3 taon. Kaya papalit sa kanya simula ngayong Agosto bilang managing director si Mr. Davidson Oliveros. Isa po siya sa mga young faculty ng aming departamento. Salamat, Davidson. Matapos pakinggan ang hudyat na naging tema ng Dulaang UP at UP Playwrights Theater nitong nakaraang season, handa na ang aming mga artista ng bayan ngayong 44th Dulaang UP and 28th UPPT season sa mismong paglusok. O tulad ng nakita ninyong tema na nakita sa imbitasyon at sa programa, Daluhong. Noong nakaraang season, nagsimula ang temang hudyat sa pagpapakita ng struggles ng artista sa pamamagitan ng 6 characters in search of an author sa direksyon ni Tony Mabesa at The Dressing Room sa direksyon ni Alex Cortez. Marami ang nadabik na muling mapanood at marami ring hindi nakanood ng Nana Rosa sa direksyon ni Jose Estrella nitong nakaraang Pebrero at Marso. Well, last week lang, it was reported that President Duterte signed the law against sexual harassment. May mga nagbago na mula ng panahon ng Hapon sa Pilipinas. Pero hindi pa tapos ang laban ng kababaihan. Kaya tulad ng nakita ninyo kanina, muling ipapalabas ni Binibining Jose Estrella ang Nana Rosa. Samahan ninyo kami sa patuloy na daluhong sa susunod na Pebrero at Marso. Our current fight for humanity is not only contained in the Philippines. It is a continuous global struggle against oppression, both in the past and in the present. Dulaang UP's second offering for the season, as you may have seen earlier, is a world theater classic by Lope de Vega entitled Puente o Veguna. Believed to have been written between 1612 and 1614 and produced numerous times thereafter, it gives us hope that despite tortures and oppression, the weak and small do have a voice. Join us in November and December with this 2-language offering directed by our founding artistic director, Professor Emeritus Tony Mabesa. Finally, the first offering of the season, opening on September 6, is The House of Bernarda Alba and Ang Tahanan ni Bernarda Alba. The play is translated into English from the original Spanish by Professor Daisy Lopez of the Department of European Languages and translated into Filipino by its director, Professor Alexander Cortez. Samahan po ninyo ang Dulaang UP sa aming daluhong para sa bagong panahon. Maraming salamat po.
Ito ba ibibigyan mo pamaypay sa isang balo? Gusto ko ng itim at igalang mo ang alaala ng iyong ama. Heto, kunin mo sa akin. Paano ka? Hindi ako nainitan. Pwes, kumuha ka ng bago dahil sigurado akong kakailanganin mo ito. Dahil sa susunod na 8 taon ng pagdadalamhati, walang hangin na papasok sa bahay na ito. Wala. Mistulang sementado ang mga bintana at pintuan. Ganyan ang pagdadalamhati sa bahay ng aking ama. Ganon din sa aking lolo. Ganon ang pagdadalamhati. Yun ang karapat-dapat. Nasaan si Angustias? Nakita ko siyang sumisilip sa tarangkahan. Kaalis pa lang mga kalalakihan. At anong ginagawa mo sa tarangkahan? Gusto kong tignan kung nangitlog na yung mga manok. Ngunit nakalis na mga kalalakihan, di ba? May grupo ng kalalakihan na nakatayo lamang. Angustias! Angustias! Opo, ako na, kailangan mo ako? Saan ka nang galing? Ha? Sino hinahanap mo? Wala! Tama ba para sa isang babae ng iyong uli? Na mag-akit ng lalaki sa bibing ng kanyang ama? Sagutin mo ako. Sinong hinahanap mo? Oo, ikaw! Wala, Mama. Wala dito lang. Pa! Bernardo! Bernardo! Ikaw ka pa!